Golden brown na siya. Oh, golden brown. Medyo luto, ano na siya. Tuyo na. Ilalagay ko na to. Ito na yung magpapamantika sa kanya. Tuyo, nalapa. Ayan po isang magandang hapon sa ating lahat mga viewers. Shoutout sa mga viewers. To all viewers, to all sponsor. Shoutout po sa inyo lahat. At yun, magluluto ako ng laing na dadalhin ni Binan din sa Hong Kong kasi alis na siya bukas. Yung laing ipoprosin para di masira sa biyahe. Mga sangkap. May bawang, tapos sibuyas. Ito yung nyug, 4 na nyug. Yung pala na di ko tatanggalan sa kuwan. Ito yung laing. Huwag mo na isama yung yung ulo. Diyan yung magpapatinik pag nadurog yan. Pero mo kasi hindi magbubukod. So diyan mamaya. Tinapa. Pero hindi maganda yung pagkakatinapan niya. Ayan, hilaw-hilaw pa siya. Ko muna, prepare yung mga sangkap. Kasi kailangan ito magmantika para di siya masira. Kasi ngayon lutuin, tapos papabahawin pa. Dapat di siya mainit, tapos ilalagay sa rip. Ipoprosin siya. Kasi nung nakaraan, ganun ginawa namin. Nagluto ako ng dinuguan, nagluto ako ng laing, tapos tinala doon sa Hong Kong. Tapos yung bagoong niluto na rin. Doon pa sabi ko lang niluto. Ito yun. Ito yung dadalhin luto na yan. Hindi siya masisira. Gawa nga na nagmamantika. Bagoong. Yan. Yan, sibuyas. Yung bawang ilagay ko yung bawang dito. Sibuyas tama lang kung isa na to. She does know. She does, I know. She does, I know. You're all I need. Siyempre yung kasi marami ito, hatiin ko muna bago ko siya pigain. Lagyan. Hati muna, hati. Wala. Wala ko alam. Wherever I'll be there.
Yan o. GG yan. Yan na yung ano. Ito na yung gata na piniga ko. At may ano tayo. Reserbang gatang pure. Tawagin sa Bicol namin ay pasabat. Yan. Mga ano lang to. Kung sakaling kulangin yung gata, ito yung magpapamantika. At yung sahog. Ano, malitin pa? Ito na yan. Huwag mo nang ulitan. Sinain mo. Parang ko lang. Pwede na para makapilo na ako. Maamoy mo ba? Wala na. Maamoy mo ba? Ilipat mo. Okay na to. Ba't saan ba yung malakas? Ayan. Malakas lang yan. Okay na to. Hi, si Kuya Romel. Ang sipag niyo naman magluto. Isang natin magluto. Asan yung ano? Wala ate Amis nandiyan yun. Kasal na yun, Kuya Hawk. Tapos ganito. Kasal na talaga yun. Pag nagluluto ng ano, Kasal huwag na siya. yung hayaan. 4 years ago na. Tapos still Huwag yung hayaan na ano. mag-like. I think hamog mag-like din Kuya. Sabi ni Kuya. Huwag yung hayaan na ano, na di haluin. Dapat hinahalo-halo yan. May, hawakan mo mga kami. Wait lang. Masyado tayo mas kit. Haluin lang, haluin. Birthday pala ni Rika. Yan, ala. Tuloy-tuloy lang sa halo para maganda yung ano ng
gata natin. Pero pag hinayaan ko siya, kumukulo na yan. Pero lulutuin natin ng gusto yung ano, yung gata niya. Yan. Pag hinintuan ko siya, kumukulo na yan. Kaso di pa yan. Lutuin natin ng gusto. Sa 11. Magandang gabi sa 11. Mas dahan-dahan lang. Para kung halimbawa, hindi madurog yung iba. Wala dito, itong ulo, tatanggalin ko to. Single pa ako, Ate Mamaya. Oh, single pa daw, Ate Martin. Palaban ang hamog ko. Medyo luto, ano na siya, tuyo na. Lalagay ko na to. Ito na yung magpapamantika sa kanya. Yun, nalata. Yung iba nito tatanggalin ko dyan para may saug tong taba. Ito kasi dadalhin ko ng ng ibang bansa sa abroad. May papasalubungan ko na yung mga kapatid natin na mga Muslim. Siyempre bawal silang hagalhan ng karne. Ito, kakainin namin ito ngayon. Ang taba na po ay sa inyo ng galing sa gaga. Golden brown na siya. Oh, golden brown. Golden brown na yung taba. Siyempre, lagyan na natin ito. Pasya? Masarap naman. Kaya dyan mo. Sabi ko sa'yo. Hindi ka nakakonda? Ito. Ito yung mas masarap dyan. Baka okay. yung isa dito hinango na. Ito naman yung may karne. Yan nagmamantig yan. So, okay na rin to. Luto na rin to. Ito yung ulamin namin mamaya. Yung dito, pinapalamig na. Dadalhin ng ibang bansa. Wow, mamantika oh. Okay na. Patayin natin yung gasol. Mamantika oh. Bago. Bago siya. Siram kali ko yung roasting gagamusan ko yung roasting. Mantika. Paano ba ginasama? Palabagan natin sa kawa. Tubig. Tubig aja. Ayan po, tapos na nga pong magluto. Ayan. Ito yung sa atin no? Hindi. Ay, ito yung dadalhin. Yun yung sa ano. At ito para sa mga bata. Tira kaninang tanghali. Ayan. Ayan po. Hanggang dito na lang vlog na to. Siyempre, shout out po sa lahat. Mga sponsor, mga viewers and viewers. Maraming salamat sa inyo. Ayan, bye-bye. Love you all.